Coach Lito Villamor. Yeah, welcome Raketerong Master at Villamor Boxing Gym. Salamat sa pagbisita. What's up mga kamaster? So magandang tanghali sa inyong lahat mga kamaster, no? And welcome back pala sa aking YouTube channel mga kamaster. So for today's video pala mga kamaster is andito ako ngayon sa Pagsabungan, no? Dito sa Mandawi. Kasi hinahanap ko yung Villamor's Boxing Gym. Sasali ako sa Battle of Small YouTuber, no? So samahan nyo kami mga kamaster. Kasama ko pala si Manman. Samahan nyo kami mga kamaster, no? Hanapin namin yung Villamor's Boxing Gym. So tara. So yan mga kamaster, so nakita na namin yung Villamor Boxing Gym mga kamaster. So yan, oh. Yan mga kamaster. Yan po mga kamaster, no. So papunta na tayo dito sa Villamor's Boxing Gym mga kamaster. So dito tayo mga kamaster, no. Ito yung Villamor's Boxing Gym mga kamaster. Yan, no. So, kakausapin ko muna yung coach dito mga kamaster kung pwede pa ba sasali, no? So, ayun mga kamaster, no? So, andito tayo sa loob mga kamaster. So, dito pala sila si Coach Ting Bisaya, no? Tsaka andito si Coach Edito, no? Coach Edito Villamor. Yeah, welcome Raketerong Master at Villamor Boxing Gym. Salamat sa pagbisita. Sana lagi kang kailangan ka mag-training. Training muna tayo. Training ka muna. I-schedule kita sa mga August 15 siguro. Okay? Para sa Battle of the YouTubers. Thank you for coming. So ayan mga kamaster. So maraming mga bata na nagtitraining mga kamaster. Ano? 4 Idol Jump. So ayan po mga kamaster, no? So subukan ko lang sumali mga kamaster kasi wala pa akong experience sa pagbuboxing, no? Kaya itatry ko na lang kasi para makasama rin ako sa Battle of Small YouTuber. Sila Coach dito. Tapos wala dito si Coach Ting Bisaya kasi hindi ko nakita dito. Hindi daw pumunta, sabi ni Coach dito. I-schedule niya ako mga kamaster sa August 15 siguro. Magsanay muna tayo para malakas yung hangin natin. Hindi tayo maubusan ng hangin. Ayan mga kamaster, no? So relax muna sila mga kamaster kasi kanina pa yan sila nag-inensayo, no? So mag-i-sparring muna siguro sila. Grabe mga bata mga kamaster, no? So ayan pala si Manman kasama ko. Ayan yung
Napakadami dito mga kamaster. Mga bata pa mga kamaster, oh. What's up? Coach RJ is here. What's up, vlog? Welcome to my guys. Yan, sparring daw sila. Mag-i-sparring daw mga kamaster, oh. So, titingnan natin muna mga kamaster. Ano? Oh, pila edad mo dong? Pila edad mo? Oh. 6 na taon pa lang yan mga kamaster, ha, pero ay, matuto na mag tuto na mag boxing. Yan. Ano sila, mag-i-sparring sila mga kamaster. Ako mga kamaster, is first time ko pala nakapunta rito, no? Tapos first time ko rin sumali sa boxing. Wala pa akong experience sa ganitong laro. Mag-ensayo muna ako mga kamaster kasi August 15 pa daw yung ano ko schedule. Kaya ensayo muna tayo. Yan sila. Yun mga kamaster, no? Tingnan natin dito mga kamaster. Yan mga kamaster, oh. Bata pa yan mga kamaster. Time na, time na. Talo pa si Kroko niyan mga kamaster. Talo pa ako sa hangin yan. Mga bata pa to mga kamaster, oh. Yan, oh. 6 na taon pa yung isa doon, oh. Yung maliit. Ang gamay, wag ang gamay, oh. Grabe boxing, gamay kayo. Happy mo ba? Picture, bro. Dengan yung vlog. Pila edad mo dong? Ilang taon ka na? 13 years old. 13 years old ito mga kamaster, pero talo pa siguro ako sa hangin ito kasi mahaba. Ikaw dong, pila edad mo? 14. 14 years old din mga kamaster, oh. So sanay na sa boxing mga kamaster. Talo pa siguro ako sa hangin ng mga batang to mga kamaster kasi ako di naman ako sanay sa boxing, no? So wala pa akong experience. Ano? Marunong na mag-jab, mag-hook. Ano? Ayun po mga kamaster, no? So maraming salamat sa panonood ng aking YouTube channel mga kamaster. So okay na ako mga kamaster, na-register na ako ni coach dito. So abangan nyo na lang yung mga pagsasanay namin. So abangan nyo din yung laro namin mga kamaster. So ayun.